ia kapula pangresam sa skos. Kakarema siyon pili kabueta sa si pamanip sa rawiran. Alangan ko masiyon pamera makain sila sa si kawanan baru. Ay pagkita ko masiyon kasi muta na ako napay isa ko. Sa si kapay nasa niya sa si Juan Cruz Robert. Ko napay isa ko. Salamat ko! And so people sasi yang maitang sasi short boa and yang report in the report. Yeah.